magkakape na tayo. Ayan, what's up mga kulets? Welcome back sa ating channel. This time hindi tayo magluluto kasi medyo busy tayo. So ngayon, mag-unbox lang tayo ng aking binili na G-Pass coffee maker. Actually matagal na to mga siguro 2 months na hindi ko lang siya na-unbox. So this time, unbox na natin siya, tingnan natin kasi ako ay medyo hindi naman coffee lover. So medyo mahilig lang magkape sa morning, minsan pag hapon, pag ganyan. So hindi naman ako talagang makape. So nakita ko to sale dati. So binili ko siya. Ngayon ipapakita ko sa inyo, i-unbox natin and then magta-try din tayo mag-brew mamaya kasi bumili din ako nung coffee powder. Bumili din ako ng coffee na powder. Okay, so simulan na natin yung unboxing. So ayan. Ayan. Buksan natin. G-Pass po lamang. G-Pass. So, yan lang kaya na natin na bili. Pero magaganda naman yung mga pero hindi ito hindi ito promotional video So ito lang nabili ko na So tingnan natin. Ayan. Tingnan natin dahan-dahan. So ganyan na lang. Diba? Ayan. Okay na. Wala nang laman yung kahon. Wala nang laman yung kahon. Okay. So ayan siya. Ito yung pinaka-set niya natin. Ayan siya. Naka-plastic pa. So may kasama siyang ayan, decanter o yung pinaka-pitchel niya. Naka-plastic pa siya. And then with cover. So, ayan, meron siyang ilang to. Meron pang scooper para sa coffee na powder. So ayan. So may takip siya. Ayan. So mamaya testing natin. Ito yung unang laman. Dandahan, baka mabasag. And then yan, kapalot pa siya. So ito yung pinaka niya. Pinaka machine. So ayan, yung on and off. Yan. Magaang siya. Magaang light lang yung weight niya. And then tanggalin natin tong plastic. So ayan yung plastic. Ayan, So ayan yung loob niya. Tapos meron siyang filter. Ayan. Yung iba kasing coffee maker meron siyang lalagyan mo pa siya ng ng coffee filter, yung paper. So ayan, ayun ang niya. Andun na yung filter niya. Then ayan, complete na siya. So ito yung ayan, magaang lang siya, ayan kulay ganda yung kulay kasi kulay black. So ayan. So hanggang siya maximum 12 liters. Siguro 12 liters siya. So may kasama siyang manual. So ayan. G-Pass baka naman. So ayan. Carafe pala tawag sa kanya ito. Know your coffee maker nakalagay. Carafe ang tawag sa kanya dito. Ewan ko kung tama Then an on and off switch. Water level gauge, ayan, water level, and then top cover, and then panel with filter tawag sa kanya. Ito pala natatanggal siya, ayan yung panel, yung pinaka-imbudo niya with filter. So ito maganda, sabay ganun pa siya. Balik natin.
Ayan. Ngayon naman, umpisahan natin yung mag-ano tayo. Testingin natin kung gagana ba siya. Baka di siya gagana. Kaya lang, unahin natin, sanitize muna natin tong panel and yung filter and yung syempre yung kanyang carafe, no? Syempre, sanitize muna natin bago natin gamitin. Okay, so ayan, simulan na natin yung pag-brew do sa ating bagong coffee maker. So may bumili ako ng coffee powder, ayan, rose ground coffee, ayan, medium dark roast. Ayan, bumili ako ng isang lata. And then, sabi, ang paggamit daw, sa binasa ko dun sa manual, ay lagyan daw natin ng fresh water yung water tank. So ayan, lagyan natin. Huwag daw siya mag-i-exceed doon sa maximum level. So lagyan na natin ng mga hanggang 4. So lagyan na natin siya. And then sunod na is yung i-assemble natin yung panel, at the same time yung kanyang filter. So ayun, yung panel and filter. And then ilagay na rin natin ito yung kanyang paraffin ang tawag sa kanya. So nakatutok siya doon sa mismong meron siyang doon yung panel saka yung butas. And then sunod, ilagay na natin yung coffee powder. So lagyan tayo ng 1 cup. Ito may provided na cup. O 1 cup or 2 cups. 2 cups try natin. Tignan natin kung medyo matapang. Yan, di ba? So sabi nga, pabili ng kape yung matapang, yung kaya kong ipaglaban. Okay, so and then close na natin siya. Then i-on natin ito, yung on. Yan. So ayan. Tala nating mag-brew yung coffee. Yan. Medyo maano na siya. Gumagana na siya. Ayan, oh, tumutulo. Kita nyo, ayan, oh. Tumutulo na siya. Tumutulo na yung coffee. Ayan. Nagpa-process na siya. So ayan, tumigil na siya, mga less than a minute na brew niya na lahat. So depende din sa inyong timpla kung yung tubig, kasi dito mga 4 cups kasi kanina yung nilagay ko. So medyo malinaw siya, light yung pagiging kape niya. So ako kasi hindi masyadong matapang magkape. So okay lang din sa akin yan. So kung gusto nyo, babaan nyo ng onte. Depende dun sa inyong panlasa sa pagkakape. So ayan, ito na yung ating product. So ayan. Diba nakakatuwa? Magkakape na tayo. Alam nyo ba yung healthy yung brewed coffee kasi wala siyang cholesterol. Hindi siya natin nilalagyan ng yung unlike do sa mga 3-in-1 na meron siyang mga creamer. So ito
Kung wag nyo nang mag-sugar, depende kung lalagyan nyo lang ng onting sugar o mas ano. So, tingnan muna natin kung anong lasa ng kape. So, ako maglalagay ako ng konting sugar. Ayan mga kulit. So, natutuwa naman ako kasi may instant na agad ako. Brewed coffee. So, ano siya? Mapapakape ako nito ng madalas. Kasi meron na akong isang lang, pwede na ako mag-brew ng coffee. Kasi yun nga, sa umaga kasi nagkakape talaga ako. Yun yung usual, pero hindi madalas na palaging sa isang araw, ilang beses. Ang pinakaano ko lang talaga is morning. So pag minsan napapaan ng hapon o gabi, or pag gusto mong magpuyat or may gagawin ka, so coffee ka lang. Ayan, yes. Gaya sabi ko sa inyo, healthy kasi yung brewed coffee. So, ganda. Ganda yung pagkaka-brew niya, hindi siya, siyempre may filter siya, hindi siya, kasi ito is ground coffee yun eh. So, brino mo lang siya. Meron ka ng homemade coffee. Hindi ka na pupunta sa mga coffee shop para maghanap ng hot coffee. So, kayang-kaya na. Mapapakape ka sa sarap. Ayan. Maraming salamat sa inyong pagsama sa aking short video na ito sa unboxing ng aking coffee maker. So, kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe ka na. Hit mo na rin yung notification bell. Yung pipiliin mo yung all para lagi kang updated sa mga i-upload kong video. So, marami pong salamat. So, magkape po tayo. Maraming salamat po sa suporta. Be inspiration to others. Bye-bye!